Magandang araw and welcome sa Habagat channel. So today, magluluto tayo ng pork steak. So ito kasi yung request ng mga bata dito sa bahay. So ito yung lulutain natin. And then this is also the first time na gagawa tayo ng video for cooking. And hopefully, magtuloy-tuloy na for more videos about cooking. Alright, since that's my niche. Alright? So let's start. So ito yung mga recipe na kailangan natin. Unang-una, syempre, kailangan natin ng pork. So, nakabili tayo ng pork. And then, we have calamansi and white onion. So, in-slice ko na din siya. Kailangan din natin ng soy sauce and then magic sarap. Kakailanganin din natin dito ng additional ingredients, which is sugar, pepper, and a pinch of salt. Alright. So, first step na kailangan natin gawin is i-prepare yung ating pork. So, kailangan natin siyang isalin sa isang canister or sa isang bowl. Okay? And then, kailangan natin siyang lagyan ng soy sauce. So, ganito lang yung marinade natin, guys. So, soy sauce, tansyahan lang tayo. Okay. And then, you also need pepper. Then, mix lang natin siya. Okay. So, once it was all covered with soy sauce, kailangan lang natin gawin is i-marinate natin for at least 30 minutes. Right? So, ito, pwede na itong i-marinate. Lagyan na natin sa ref. Okay guys, 30 minutes is passed. So, next step is to fry the pork. So, kailangan natin mag-preheat ng pan. Okay, start na tayo. So, kailangan natin dito ng oil. So basically, ang kailangan lang nating ma-achieve is ma-fry yung magkabilang side ng pork. And then later is makukulaan din naman natin siya together with the other ingredients as well as the marinade. Okay? So, isa-isahin na natin ilagay yung ating pork marinade. Lower natin yung heat. Hindi siya nabigla. So, ganyan lang guys until matapos yung wait lang tayo hanggang sa tuloy yung siyang ma-fry na maayos. Okay guys, so now tapos na tayo sa pag-fry ng ating pork. So ang kailangan na natin gawin is pakuloan natin siya together with the other ingredients. Okay? So gagawin natin una is ibalik natin dito sa pan. Sa pan, pinagpipilihan natin yung mga pork. Okay? So balik lang natin sa lahat. Para hindi na tayo ng oil since nandun na naman yung lahat ng pork. Okay? Ibalik yung o ilagay yung natira natin marinade sauce. Okay? Hindi na siya. Okay. Ayan. So, kailangan na lang natin uling gawin is lagyan siya ng magic. Ito mismo yung pampalasa natin. Since marami yung pork, pwede natin ilagay itong buong natin.
And then guys, sugar. Lagyan natin ng konting sugar. So kasi hindi naman na tayo gagamit dito ng oyster sauce. Usually, pag gagamit ng oyster sauce dito sa pagluluto ng pork steak, so no need to add sugar kasi may tamis na yung oyster sauce. So, bali 2 tablespoons ng sugar yung nilagay ko. It's up to you guys kung ano yung panlasa nyo, kung mas nakukulangan kayo o kung mas maasiman pa kayo. Okay? So, later, iuhuli natin yung calamansi since kailangan natin siyang ihuli kasi kailangan muna natin palambutin ng maayos yung pork. So, ganyan lang. Simmer lang natin siya for at least 5 to 10 minutes. And then, balik natin with yung paglalagay na natin ng calamansi. Alright? So, stay tuned guys. Okay guys, 5 to 10 minutes is done. So, check natin kung ano na yung lagay ng niluluto natin. Okay, wow. Maayos naman siya. So this time, pwede na nating ilagay yung ating calamansi juice. Okay. So guys, yung calamansi juice na ginawa ko is about 12 pieces of calamansi. And then, isunod natin yung ating onion. Yeah. So, yung onion natin is hiniwa-hiwa ko na siya. Kanina, in-slice ko na siya. So, ayan. Ganyan. Lagyan natin siya ganyan. Lagyan na natin lahat. And then, simmer ulit natin siya for about 5 minutes again. And then, let's go back checking. Okay, so, ayan guys. So, sa tingin ko, pwede na to. Pwede na natin siyang i-serve. Okay? Okay, so ito na yung ating finished product. So, sa tingin ko naman is okay siya. So, malalaman natin yan mamaya pag tinikman ng mga bata. Right, so guys, maraming salamat. Thank you for watching. For more future videos, please don't forget to click subscribe as well as the notification bell para na ma-notify na din kayo sa ating mga future videos. Right, for exact ingredients guys, please check the description below. Lalagay ko lahat ng mga kailangan step-by-step procedure kung paano yung recipe namin.